sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Joe, lalaki pero pusong babae. 30 years old at isang solid tambalanista since 2012. Estudyante pa po ako noon at dahil sobrang gusto ko kayo mapakinggan ni Christopher tuwing umaga, nagpabili pa ako ng Walkman sa mama ko. Huy, yung Walkman parang mas luma naman kesa sa amin. Baka CD, baka Discman naman. Di ba ka MP3? Or MP3. Walkman Pero- pa rin ba pero- yung tawag? hindi, Walkman pero kasi Walkman yung term ang niya eh. Walkman kasi is merong Oo, pang tape. dekada kasi, 80 yung Oo, yung Walkman cassette eh. tape po. Bata pa rin po ako noon. Baka MP3, feeling ko. Oo, oo. Anyways, ayaw tanggapin yung Walkman. Kailangan magpaliwanag ng Nicole Ayala. So, eksaktong oras kasi ng klase namin, yung time slot ninyo. Buti na lang, hindi naman po masyadong nagkaklase yung teacher ko dati, kaya nakakasingit ako ng pakikinig. Tapos, pinipilit ko pa yung mga kaklase ko na makinig din kasi napapansin nilang mag-isa akong tumatawa sa likod ng classroom. Letter S kasi ang apelido ko kaya laging nasa hulihan ang upuan ko. Doon palihim akong tumatawa at pansamantalang nakakalimot sa bigat ng buhay. Matagal ko na pong gustong sumulat pero ngayon lang po ako nagkaroon ng lakas ng loob. Gusto ko po kasing magbahagi ng kwento ko. Dumaan po kasi ako sa isang relasyon na nauwi sa matinding sakit noong first quarter ng nakaraang taon. Ganito po kasi. Isang taon na po kaming magkarelasyon. Akala ko totoo, akala ko sapat, akala ko ako na. Hanggang isang araw, binenta niya sa akin yung computer niya. Nakalimutan niyang mag-log out sa socials niya kaya bumungad sa akin ang masakit na katotohanang matagal na pala niyang itinatago. Sensual na videos, recorded video calls, messages. Napakasakit. Isang taon kong ibinibigay yung sarili ko sa kanya tapos malalaman ko na habang kami, may iba siya. Hindi ko maiwasang itanong sa sarili ko kung ano ang kulang sa akin. Sa kabila ng pagtataksil niya, wala akong sinabi. Wala akong isinumbat. Normal pa rin ang pakikitungo ko sa kanya kahit alam kong unti-unti na siyang nagbabago. Pinilit kong intindihin. Pinilit kong maging mas mabait, mas mapagpasensya, at mas mapagbigay. Inisip ko na baka kapag mas minahal ko pa siya, magbago siya. Baka ma-realize niya na hindi ko deserve lokohin. Taliwas sa dasal ko, pinagbintangan niya akong seloso. Hindi nagtagal, nagdesisyon siyang makipaghiwalay. Sa huli, ako pa yung hindi makaintindi kahit ako na yung niloko. Gusto kong isumbat lahat. Gusto kong ilabas ang lahat ng alam ko. Pero para saan pa? Kahit magsalita ako, hiwalayan din naman ang bagsak, diba? Kaya pinili kong manahimik na lang at umalis ng may dignidad. Ay taray, paano yung umalis ng may dignidad? Paano yung mag-walk out? Naka-shoulder bag. Naka-shoulder bag ba? Nag-flash on ka. Dignidad, diba? Aalis ako with dignity. Paano yon? Ngayon masasabi kong blessing in disguise ang lahat ng yon. Kasi pagkatapos ng sakit, may dumating na mas mabuti. Nakilala ko yung taong tunay akong mahal at takot akong mawala. Isang taong nagbibigay sa akin ng peace of mind,
Isang bagay na matagal ko nang ipinagdarasal. Hindi niya ako itinatago, kilala ako ng pamilya, mga kaibigan at mga katrabaho niya. Hawak niya ang kamay ko sa labas ng buong tapang at buong pagmamalaki. Doon ko na-realize na kapag may umalis, may dumarating. Hindi kawalan yung umalis, inilapit ka lang ng Diyos sa taong tama para sa'yo. Maraming salamat po sa pagiging bahagi ng buhay ko mula pa noon hanggang ngayon. Sana po ay mapakinggan ko ang sulat ko sa podcast ninyo at hihintayin ko po yun. At habang naghihintay, patuloy ako makikinig, tatawa at kukuha ng lakas mula po sa inyo. More power po, tambalang kumikinang. Mahal ko po kayo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Joe. Joe! Hi, Joe! How are Hi, you? Joe. Well, obviously, okay na siya. Aha. Diba? Ito po yung mga bagay na dumaraan sa ating buhay na akala po natin na ito na yung katapusan. Yes. Diba? Parang, this is it. Hinawalayan ako ng jowa, niloko ko ng lalaki, niloko ko ng babae. Ito na ang katapusan. Lahat Hindi tayo na correct. Diba? dumaan dyan. Diba? There was a time na ganyan yung feeling natin. Wala na. Wala na magmamahal sa akin. Siya lang kasi yung pwedeng magmahal sa akin eh. Ako, Diba? isa sa mga nagawa ko dati, kasi parang ayokong iwanan niya, naglaslas ako, merong hinampas ko ng bote yung ulo ko, naliligo ako sa dugo. Grabe talaga. Diego Bandido. Nakakaloka. Parang walang values. Chares. Hindi, ibig sabihin, your kasi point is, feeling mo, during that time, bata ka, parang katapusan mo na, hindi mo kayang mawala siya sa buhay mo, diba? well, valid naman. Mhm. Sabi nga, kaya nga sabi ni Jegs, lahat naman tayo. I mean, well, at least for us, na-experience naman natin talaga ng ganyan. Oo. Hindi ako umabot sa babasagan ko ng bote, yung ulo ko at duguan ako, pero umabot ako sa naghahabol ako ng lalaki sa jeep. Oh. Or basta ang dami din talaga. Ang isang mga nakakahiya. Alam mo yung ewan ko na kwento ko na to si baka kay Chuper. Isa sa mga nakakalurking ko kwento, meron ako naging jowa sa malayong lugar. Tapos ang ginawa ko, bata pa ako noon eh. Ginawa ko, inutusan ko yung mga OJT na balutin yung regalo ko para sa kanya. Wala akong kotse. Uh-huh. May ano lang ako nagko-commute. So sabi ko, balutin ninyo kasi surprise. Tapos alam mo yung pinabalot ko? Gitara. Wow, pinabalot yung gitara. Paano? Di hugis gitara. Para katulad ng pinabalot mo yung pitchel o kaya pinabalot mo yung monoblock chair. Yung kahit na, wow, binalot mo pa talaga. Ano to? Hulaan mo? Hulaan mo kung ano to, di ba? Kasi natanda ko, parang inutos ko sa OJT kasi ako marunong magbalot. Sabi ko, balot nyo ha, para hindi niya malaman kung ano to. Tapos di syempre, super commute pa ako papunta doon sa South. Ganyan. Tapos pagdating ko doon, nagulat ako, parang may mga regalo siya galing sa ibang babae. Parang ganon. Tapos nag-walk out ako. Kaya nga natawa ako dun sa umalis ako ng may dignidad. Kasi natandaan ko yun eh. Umalis ako ng walang dignidad. Kasi dala-dala ko pa rin yung gitara. Namasahe ka na. At least hindi mo iniwan yung gitara. Ay, Iniwan mo ba? Hindi. Parang iniwan ko yung gitara sa bumbunan niya. Hinampas pala. Nakakaloka. Hindi yun. Hindi ako umalis na may dignidad kasi nga dahil wala akong sasakyan, Jegs. Yung pinuntahan ko kasi, basta kailangan mong... Oo, di tsaka kailangan may sasakyan ka papasok. Basta kasi papasok pa. Basta papasok siya. So naglakad ka ng... Correct. So kung mag-walk out Kasi ka... loob. Diba? So kung mag-walk out ka na may dignidad, dapat literal na walk out yun. correct. Literal na walking out. Kasi diba kung may dignidad, yung mga tipong, ba't mo ako niloko? Ba't may tas papasok ng kotse, magdadrive na mabilis? Yan, diba? Ako, walang sasakyan. Literal. Anong ko? Sa may tricycle din. Tapos, higit sa lahat, tama ka, Jegs. Diba tanga sa direction? Saan ba ako pupunta? I mean, Paano ako gusto ko mag-walk out, pero dahil hindi ko kabisado yung lugar, saan ako dadaan?
Kaya hindi ako lumabas no ng may dignidad kasi nagtanong pa ako sa paligid. But anyways, 'di ba? It's all good. I mean, katulad ni Joe, na kinuwento yan Aha. na maaaring hindi na talaga masakit sa kanya kasi sabi niya blessing in disguise. Aha. Ako naman, I remember that time na ang sakit sa puso nun eh. Pero ngayon, ang sarap lang niyang tawanan. 'Di ba? And it's also parang yung gantong sharing is also a reminder for others na nagpapakatanga sa pag-ibig na everyone pala, kahit sino, kahit yung akala mong matalino, nagpapakatanga talaga sa pag-ibig or dumadaan talaga sa mga ganitong klase, mga panloloko and all, 'di ba? Tapos eventually, in time, marirealize mo kung bakit hindi kayo pinagtagpo. Ako alam ko na kung bakit Sabihin ko sa'yo mamaya, Jex. Ano ko lang, parang theory ko lang. Marirealize mo kung bakit hindi pala kayo yung tinadhana para sa isa't isa. Kasi meron talagang mas nararapat para sa iyo. Parang katulad ng kay Joe. Part kasi siya ng journey natin. Kaya ako, lagi ko sinasabi sa sarili ko, hindi ako magtatanim ng sama ng loob sa mga ex ko kasi naging part sila ng journey ko papunta doon sa present ko eh. Hindi. Ako may sama na loob. Hindi, joke lang. Wala na akong sama ng loob. Wala na. Kasi imaginein mo kung naging kayo, hindi mo namimit sana yung talagang para sa'yo. And actually, na-stuck ka dun. Actually, Jegs, malalaman mo rin naman talaga na that you have totally moved on and naka-move forward ka na talaga. Kung I remember the boy but I don't remember the feelings anymore. Tama diba? naman. Natatandaan ko siya. Ako, like ngayon, yung kwento kong parang nag-walk out ako ng walang dignidad. Hindi ko matandaan yung eksaktong, yung bang hindi bumilis feeling, yung tibok ng puso ko. I just remember na I Yung went through eksena that. na lang, I went through that na alam kong napahiya talaga ako. Pero bang yung puso ko, kung yung literal na parang kinukumos o dinudurog, wala na siya. Wala nang ganun. Maski naman pag may mga ex ako na mga, kunyari, nakikita ulit. Meron ako isang naging ex na nakita ko siya ulit sa time zone hindi ako yung parang kinabahan, ganyan. Pero pinakilala ko siya sa asawa ko. Tapos nung nakaalis na lang, sa akong alis na nabi, ex ko yun na. Sabi ko sa kanya. Anong reaction niya? Wala naman. Ikaw, anong reaction mo nung pinakilala niya yung ex niya sa'yo? Yung Miss Earth? Ang sabi ko ganito, candidate ng Miss Earth. Ang sabi ko, anong problema? Ba't kailangan pang sabihin candidate ng Miss Earth? Pwede mo naman sabihin ex mo lang. Correct. Diba? Pwede mo naman sabihin, ex, ganyan. Ako ba, sinabi ko ba, ex ko yun, taga-Ateneo yung dati. Of course nga, ganito. Nakakaloka. Si Nicole Ayala, ang daming hanash. Diba? Pero yung mga nangyari, yung nasaktan tayo, yun yung nag-build sa character din natin eh. Correct. Yun yung nagpatibay sa'yo Yun din naman talaga. Yun din naglagay ng mga precaution mo. Oops, next time, hindi na ako maloko. Correct, so correct. part din siya na kung paano ka na-build up. Kung paano ka, who you are now is also a result of your decisions in the past, mga naging karelasyon in the past, ganyan. And ang hope lang is that eventually, you don't fall from the same horse. Yun. Kasi natatandaan ko dati, paulit-ulit ako naluloko eh. Kasi nga, hindi ako natututo. Diba? So yun. Dan eventually, kahit naloko ka, na-scam ka or whatever, diba? Hindi na mangyari ulit. Let it be part of your story, Correct. part of the experience. Yun yung sinasabi natin, diba? Charge to experience, ganyan. Tapos nandun na tayo sa papunta na sa wisdom. Ayan. So yun kasi Ganon. pinagbabayaran na ang bayad yung sakit. Yun yung payment natin sa experience correct. na yun Ang bayad, minsan yung iba, pera. Kung Oo. if it's in scamming, pagdating naman sa pera, Ayan, ganun. Ganun naman, ginastusan mo. true, tuition fee naman ng experience. Ganun, nangyari talaga Ayan. yun. Diba? Sige, Joe, kahit na maiksi lang itong segment na ito, ilagay natin sa ating podcast. Yan. Salamat, Joe, for sharing your story with us. Siyempre, hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1